jacket mo. Pag-jacket pa rin. I-open ko lang yung ano, dito. Hanapin mo din yung ano mo, may pangalan mo sa Sige. Pinatawag tayo ko. Open mo yan. Yan na. Okay, Tony, tambay mo sa akin muna. Sana mo na. Madami ka ng views eh. May views ka. Bakit? Hindi pa yan. Yung headset mo dito. Bingi lang kasi itong isa kaya. Tamsa ko muna ito. Kaya nandyan may jacket ka na ha. Huwag kalimutan ang tamsa mo. Yan si Sir Wendell Pride. Text ko lang sila si Sir. Old School number 55, Tamsak Manoy. Salamat Old School 55, bakit ang kita? Sir Bato. May jacket ka na Old School 55. Baba mo yung bahay mo. Welcome kay host. Gandang gabi. Baba mo bahay mo, Old. May jacket ka na. Okay. Yes.
Old school Tamsak Manoy. Ay, sorry. Tambasakan mo naman. Madagdagan yung tamsak doon. Tapsakan ko. Natural. Dumaan lang si Old School. Maraming salamat sa tamsak kay host. Nararamdaman to sa aking puso at ang dibdib ko. Awang ng napana sa gabi't araw. Ikaw ang lagi kong gatina ay natatanaw. Ikaw ang wala na ngang iba. Ay tunay kang nag-iisa. Ang puso, ang dibdib ko. Ikaw ang laging hanap sa gabi't araw. Ikaw ang lagi ko sa tuwina ay natatanaw. Ang buhay at wala na ngang iba. Ang tunay kang nag-iisa. Ang dami ka na. Ang dibdib ko ang darma. Ikaw ang laging hanap sa gabi't araw. Ikaw ang langis ko sa tuwina ay natatanaw. Ang iba.
sapat ng price minds. Salamat sa support niyo. Hello? Hello? Hello, baby. Side effect naman. Ganyan. Kanto pag-ibig. Sana all naman yung investment. Ayun, sa taas, hindi mo saksak yan. Hello, guys. What's your
Sige na, bye-bye. Huwag Maria. Sakit ulit ang tulis mo sa mga sa kanya. Diyan pa si Sir Winter. Kain na yan. Ay, sige sa tambay dyan guys. Tahimik tayo.
sa falls sa tambay sa 4 million guys. Project sa hospital ako rin siya. Kaya nagalit. Ilan natin? Zero. Zero. Sa akin, isa ko katuni. Ha? Sa akin ba yan? Ha? Sweet. Yung kasi. Nagbayo kanina umaga mo. Ang isda na. Dapat kaya oras ka sa'yo. Nag-out na Sir Winder. Dalawa na lang. Tatlo na. Pagkain yan, Dad? Kain din. Pandamit niya. Hello, hello. Manood na lang tayo muna ng TV.
Bata, natulog na yata. Pasok guys, para makapagsda. Ang dibdib ko. Inom ba ko ka nag-idol? Nag-inom ako kanina, di ba? Iba. Isa. Balit siya. Pag may invite ka ng guest, yan ang di yan ang pipindutin mo. Pipindot ka dito sa live. Yes. Ha? Yes. Sa live ka Yes. magpindot, hindi dito. Hindi. Diyan, sa live. Hindi dyan. Pwede rin siguro dyan. Kasi isang account na naman, eh, Wala no? man dito eh. Pwede na. Wala. Wala dyan. Asan? Doon sa Hindi live. talaga. Hindi mo nakikita mo yun. Ay, hala, nawala siya. Mic tapos come guess more. Ba't nawala siya na? At pindot mo kasi Wala akong pinindot. Ah. Sorry. Ilalis na sila.
Diyan na sila mamamahay. Apat na naman. Bumalik na yung mga... Bumalik na sila ano. Bumalik si Bindel. Silip-silip na. Tanim sila. Mais. Mana 5? Di ba magayan nagtanim na? Na? Ganyan. Ganyan. Oh, yahoo! Shall we win? Nabisi suyot ay. Ay, sabi. Welcome sa bahay niyo. Sakitan kita. I'm so sorry, Shawi. Ayan, nakita na kita, Shawi. May jacket ka na. Ilapag mo ng bahay mo. Tiplex natin dito. Habang wala pang bisita. Shawi, hello. Paandiyan ka pa ba? May jacket ka na, Shaw. Shawi. Guys. Kamusta lahat, guys? Nawala si Bas. Busy man. Thank you sa tambay dyan, guys. Thank you sa lahat. Sa 5 million dyan. Si Bas, ay. 3 hours na tayo, guys.
host. Baba ng bahay si Big, si Tony TV. Noemi Pagaduan Tamsak host. Salamat sa patamsak, Noemi. Jajakitan kita. May jacket ka na, Noemi. Pababa na lang ng bahay para i-flex ko siya. Habang wala pang Janet Balagasay, shout out host. Mega love shout out, Janet. Janet pala, Janet Balagasay. Jaketan kita doon. Okay, Janet, may jacket ka na, Janet. Baba na agad ng bahay para ano. Sige na, may baba mo yung premiere mo at ano natin, patamsakan natin. Janet, hello. Baba mo bahay mo, Janet, yung jacket ka na. Tapsak na, Noemi. You're welcome, Janet. Noemi, tinamsakan ko na sa premiere mo. Tamsak dikit, paki-check na lang, magbukas ako doon. Nagbukas ako doon sa bahay mo.
Hello, Janet. Bakit hindi pa tayo magka-friend, Janet? Tingnan ko ha. Host, matagal na akong dikit sa iyo. 1914 pa. Abay na ako 1914 pa. Palabiro ka pala, Noemi ah. Ikaw lang pala hindi makadikit sa iyo. Nung panahon pa ng hapon pala yun ah. Noemi. Palabiro pala ito ay. Ay. Buti pa to si Janet, munin na oh. Ito Janet oh, piniplay kita oh. Ito. Hey Janet. Birthday ni Janet. Happy birthday po. More birthdays to come. Ako friend na kita, iwan ko lang kung binalikan mo na post. Bao. Ngayon pa lang kita nabalikan, Janet. Di sa... Ngayon lang talaga. Ayun na, tinikit na lang kita, Janet. Bagay bakas ako doon. Palalabas naman mga guys, yung kay nakapin dyan sa taas. Magbakas lang kayo dyan, babalikan kayo ganyan. Ako friend na kita, iwan ko lang kung binalikan mo na ako. Buti ka pa, Janet, imuni na ah. Sana all money. Hindi pa nga eh. Alit pa yung WH ko, ano pa lang. 1K pa lang. Medyo matagal-tagal pa ako niyan. Buti ka. Ang bilis mo kayo po ng WH. Dami kasi siguro ng ano eh. Gadget eh. Ang hirap kayo pag-ipon ng WH. Nilalagas pa ni Lolo. Mas madaling makuha ng WH kaysa sa akin. Oh? Bakit pa paano? Anong paraan para mauna yung WH? Para sa akin, ang hirap ng WH kasi kung nilalagas eh. Lakas ng buhos ng mga kapitbahay ko dito.
Hello? Ano? Dating gamer. Hello? Jacket. Nilalagas ni Lolo ang WS kung ikaw mismo manood ng sarili mo. Kasi may limit ang WS para sa self-watch. Di ba bawal talaga yon? Manood ka ng sarili mong video. Bawal talaga yon. Hindi ko naman piniplay sarili kong video eh. Hi. Setting. Kaso isang cellphone lang yung ano ko, pang play. Bawal talaga. Kaya lang, isa lang kasi yung pinipang play ko eh. Pero ang galamay ng panood mo sa ibang network. Oo, pwede yun. Pag ibang network ang gamitin mo. May jacket ka na. Setting gamer. Hi. Dati nag-ano ako eh. Out. Nagpa-play ako. Kaso, binubudol yata ako nung nag-play eh. Kaya sabi ko, ang galamay ay ipanood mo kahit ibang phone kung isang connection. Kung ang galamay ang ipanood mo kahit ibang phone kung isang connection ay ilalagas pa rin. Paano kung ganito? Di ba may wifi? Di ba ang wifi puro sang lahat ng cellphone mo? Puro mo doon i-connect yun. Ilalagas pa rin yun? Ilalagas ba yun? Ano na? Ba't ganun? Mahirap pala yun. Dapat ipanood mo ang sarili mo sa galamay ng account. Pero sa ibang koneksyon. Ibang gadget. Ganun na ibig sabihin. Ang kikita ni Lolo na isang place lang ang nag-play. Maliban na lang kung nasa internet cafe. Hindi. O kaya nito, sa wifi ko, may wifi kami. Tapos na yung pang play ko, dalawang cellphone. Pero magkakaibang account. Nasundan pa ni Lolo yun? Isang wifi lang ang pinag-anuhan? Connect? Ano pala yun? Akala ko, nasusundan pa yun. Iba-ibang CP naman ginagamit ko eh. Puro may sariling puro may sariling account yun. Ang ginagawa ko, may play to play. Dalawa kasi account ko eh. Yun ang pinag-anuhan ko, palit-palitan ko siya. Bright si Lolo. Dalawa kayong account ko. Yun lang ang nag-play to play lang ako sa kanila. Puro ligit yan kasi may mga video yan eh. Ayan, isang account ko yung Tony na yan, akin yan eh.
Pero malalagas pa rin kasi mararamdaman ni Lolo na iisang tao ang nasa isang koneksyon. Ay, ganun ba yun? Yes, ganun kami. Maraming legit account. O, akin eh. Puro yan eh. Yung Tony na yan. Alaki na ng bahay din yan eh. Silang dalawa lang ang pinag-ano-ano ko, play ko. Ayun na nga ang ginawa ko. Nagpa-play nga ako sa ibang bansa eh. Nagagalit siya kasi dami daw na piniplay sa akin. Tapos ang pumapasok sa akin, ilan lang. Paano naman yun? Isa yung nasaan naman yung piniplay niya. Mabuti na lang yung ako na lang mismo mag-play. Ang mahal pa naman ng bayad. Usapan namin yung ano, yung 4K, ano eh, 2,000 din eh. 2,000 ba yung ano? Ha? 3? No, 3,000 na yung 4K? Ako nga eh. Second account ko nasa 700 ang tao. Pero laging lagas nasa 540 na lang. Ganun talaga. Agoy. Ako ang ginagawa ko, di ba nakagraduate na yung itong Bicol. Tapos yung Bicol naman ang pinaprant ko naman. Yung kay Tony naman ang ilinalapag ko. Oo. Akalain mo na ano, 4K, 3K ang bayad. Tapos hinahanapan ka ng WH. Siya nag-play, di ba? Dapat pumapasok sa akin yung kung nag-play siya. Kaya nga eh. Kaya maganda, bumili ka na lang ng ibang gadget, yun na lang, mag-play to play ka na lang. Makikipag wifi ka doon. Na ano pala nila, detect pala ni Lolo yan, isang connection lang. Din mag-live ka kahit silent lang. Buong gabi. Oh, 100 ang count niyan. Gabi-gabi gawin mo. Oh, Ano lang gawin natin? eh ano yung gawin ko? Anong gawin ko? Ano pa rin? Mag-stream jet pa rin ako? 2 to 3 weeks. Oh, kayang-kaya yun? Araw-araw, ay gabi-gabi. Kaya pala gano'n ang ginagawa ng iba. Babad lang yung cellphone yung live nila. Iwanan mo ang phone mo. Off mo ang cam at mic ba yun? Mic? Ang mic off din. Silent live stream. Oh. Pero sa StreamYard ka mo. StreamYard pa rin yun. Nemi. StreamYard din pa ba? Gamit, okay lang. Yung may bisita, counted na yun. Oh, basta magano lang. Magsilip lang kahit hindi magtamsak. Iwan Counted natin na yun. Ngayon yan, kamo. Pwede na iwan natin ngayon to. Malamang 100 na yun. Mute mic at off mo cam. Oh.
I-off natin. I-mute natin mamaya. Huwag na mag-focus. Di ba may limit yung StreamYard? 20 hours? 20 hours. Paano? Isang buwan yun ah. Per month. Per month ah. Eh yung magdamag, 8 hours. mismo, mayroon nga. 30 hours ba? Akala ko 20 hours yung a month sa StreamYard. 30 hours pala. Pero direct ka kay Lulu. Diba? StreamYard kasi ako eh. Dahil ko muna ang saging. Kaya nga, WH na lang yung ko, hinahabol-habol ko eh. Yung banana, madali na lang yan eh. Ang title ko, Silent LS. May diary kay Lolo, tapos Silent LS. Silent Live. Ganyan kayang gawin ko. Paano ba mag-diary kay Lolo? Ay, ito pala. Gatao. Lalaan. Lalaan si ano. Mega Love Shop Axel Bones. Pwede kang mag-diary. Yes, ganyan ginawa ko. Pasyalan. Paano punta ka sa instant upload video. Axbones. Hook mong camera at mic. Axbones. Yan mo lang. Punta ka sa instant upload video. Pasyalan dahil Tansa First. Ay Thank you sa Tansa. hit mo ang live. Thank you sa Tansa mo ha. Pagising mo saka mo sign out. Axbones. Bohol. Instant upload video. Ay hit mo ang live. Yan ang jacket mo. Hindi kasi ako marunong eh. Mag-direct eh. Akala ko yung dito lang, di ba may go to live dito? Pa-support lang ng vlog mamaya. Sige Noemi. May ano ka na, may jacket ka na Axbones. Ano oras na ba dyan? Saan ka ba ngayon? Kasi dito alas 8 na ng gabi. Magkakape ka pa lang? Sali kita sa GC namin. Na tutulong sa W. Sige Noemi. Sali nyo na lang ako sa GC. Iwan ko lang ang bakas ha para asikaso. Been busy lately. Okay lang, sige. Ilapag mo muna yung bahay mo baka lumabas. Patamsakan ko siya mamaya. Magpasok sa Bangus. Salamat.
doors. Mhm. Mall pa siya yan. Nagbaba pa ng bahay. Reflex ko si Tony, TV official. Si Tony, TV official. Siya, guys. Si Tony, TV official. May ahas daw. Anong ahas kaya to, guys? Ayan na, may nakapin ka na. Para pa ano natin, patamasakan natin mamaya. Ano pa lang kailangan? Ay, Tony pala. pasok! Hindi ba na ayaw niya pumasok? Kay mama tanda eh. Ikaw mama. Yeah, fix ko. Tony, TV official. Yeah, flex ko, guys. Ay. Hindi niyo uwi na bata? Uwi! Copyright tayo nito ng mga Lang, ganda.
Off mo camera. Ano? Guys, Upload. hello guys. Punta ka sa instead. Hello, thank you sa pagkahisap. Instant upload. Video. Dami ko lang ano. Kailangan. Hindi kay Lord. Instead upload video. Guys, nandito lang si host. Why? Guys, nandito lang si Silip-silip na guys. Meron pumasok sa'yo ha. Buhol. Ay, siguro, siya, mega shout out. Hindi na siya nakaba. Jacket ka na buhol.
Ikaw ang pag-iwanag ko. Dito lang si Ross, guys. Ha? Dito lang si Ross. Dito lang si Ross. Salamat sa tambay. Ibahin mo sa pamilyon. Ito, guys. Ano ba yun si August na Ross?
Hello guys. Thank you sa 5 million. Mag-send out. Hello Doctor, Mr. Air. Hi ma'am. Good evening Dan from Pakistan, Southwest. Thank you Doctor. Hindi kita jacket. Diyan ang jacket mo po. Thank you sa thumbs up naman. Baka hindi mo pa ako, mapakas ka lang sa akin, mamaya kita halikan. Tapos doon na i-relax. Yan na. Baba ako ng bahay mo para magiging kita ng Si Bubor kanina, may jacket na rin yun. May jacket ka na. Yan si Tony TV official sa Hindi mo pa friend. Hi, Ma'am Hoss. Yes. Welcome. Istain mo si Tony TV official.
Vlog, thumbs up na. Thank you, Ma'am RG. Ma'am RG, pumasok na pala. Pumasok na yung ano mo sa Sweden. Yun lang talaga yung si Lulo, maano. May jacket ka na, Ma'am RG. RG Vlog, thumbs up. Wala ka live ngayon? That's good. Yes, yes. Thank you din sa panalo ko. RD. Kailan live mo ulit? Wala pa naka-notify. Naka-notify. Hindi ko pa na ano yung ano mo eh. Bakit pumasok na ba? Ilan kulang mo sa WH mo? Yun, dami pa mo. Baka pwede mo ako mamatulungan. Ang RG. Kahit na 3 hours lang every week, every day. Hello, Diana Bell. Thumbs up, host. Yes, thank you. Thumbs up, Diana Bell. Friend na pala kita. Diyan ang jacket. Yes, Ma'am RG Vlog, o namimigay ng ano yan, banana. Tsaka ano, WH. Nanalo ako yan eh. Ma'am RG, magbaba ka ma'am ng banana, sayang mo. Nandyan si Tony TV official. Si Walter, the Mr. Erdal, Dana. On the way na. Oh, yan na si Ma'am RG. Yan si Tony TV official sa mga baka hindi na po friend. Ano Ma'am RG, kailangan ko pa mga 1A, 1, 2, ano pa lang po, 2. Di syempre may ano rin dyan, di ba, may labas pa. Kaya kailangan ko pang ano, mga 1.8 pa. Maka 3,000 na ako mahigit na. Malapit na ako na mag-ano sana. Kaso na inubos niya man sa 3 araw kung panisga. Naubos din siya. Kaya kailangan niya ata mag-ano yung nag-play sa'yo dun sa taga-ibang bansa yung kagaya sa Indo. Mas malaki. Tapos ano, ang gamit ko lang kasi nung nag-play kami CD, hindi ako wala akong ano ba yung laptop at yung computer. Mabagal daw yung talaga pag sa mas maganda daw yung ano, makalaptop ko. Gusto ba ma? Diana Bell. Ano kita, i-flex kita tapos si Ma'am Margina. Diana Bell. Ano na pala ikaw mo? Ano sa akin, puro nakaano. Mayaman na talaga si Diana. Reflex kita ma'am, sunod si Ma'am RG. Si Ma'am RG, ano din yan, huli natin yan. Sir Walters, magbigay ka po ng ano, mababakanan na po. Magbaba ka tapos next kita. Yan si Ma'am RG. Okay lang yan. Counted pa rin po yun. Kaya nga, tsaga lang talaga makuha din sa tagal. Sa tagal ng panahon. Hindi naman ako nagmamadali, ma'am.
Enjoy lang ako. Pag may time, mag-live ako. Kasi wala naman. Hi, Sir Edward. And let's try it. Wait, ano kita balikan kita. Yan na si Mama. Member ka sa akin, sis. O, sige, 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 Ma'am RG. Baba mo nga, Ma'am, yung ano mo, yung sa FB account mo, Ma'am, para mas maganda yung ano mo. Yan na si. Yan si Diana Bell. Yan siya ang reflex ko pa na. Ikaw sa'yo, Walter. Sabi ni Ma'am Diana Bell. Balikan mo, Sir Walter. Si Edward Alastrana. Balikan kita, Mama. Wait na kayo. Kita ko muna si ano. Sir Edward. Sir Edward. Sige, Ma'am RG. Magpapamember ako po. Tingnan ko yung ano. Wala na jacket. Yan na. Jacket ni Sir Edward. Alastrana. Thank you sa thumbs up mo. Thank you sa lahat dyan, guys. Istaan lang dyan. Si Ma'am Diana, Netflix ko kanina. Ito nga pala kita friend mo. Yan na. Yan na si Ma'am. Si Ma'am Diana. Si Ma'am Diana. Maganda pala ikaw na. Yung RG next. Abangan lang sa LS ko. Mapapalain ng 100 na videos. Totoo ako noon, Ma'am RG 100. May hanggang 400 ka kayo. Yan si Ma'am Diana Bell. Ay. Si Ma'am Diana Bell. Nakabalik na si Sir Walter. Yes, si Ma'am, ano na daw? Sir Walter, hindi ka mo daw si Ma'am. Kaya lang kanya, reflex ko. Sanad si Sir Walter. Tawag. Thank you talaga, Ma'am RG Vlog. Ang sakdan. Miss RG Vlog. Ay, Ma'am RG, tapos na lang sa'yo si Ma'am Diana. Pareho kayo muna. Piniplex ko po siya. Yan, Walter, Mr. Air, Tony, Chief Official, ano daw, palitan na siya.
Tanti TV, tambay ko mo to sa'yo, sis. Alagad ni RJ Vlog. Sige, tambay dito. Tanti TV. Dami mo alagad, Ma'am RJ. Kaya maganda talaga sa mga ano eh. Yan na siya. Yan na siya. Tony TV official. Balikan mo daw si ano. Marites Cadiz, dating dikit. Host, thumbs up down. Number. Welcome, Marites. Jacket mo. Salamat sa pagbalik kay host. Ba mo bahay mo may jacket ka na? Yan. Dan sa'yo, Diana. Ma'am Diana, dan na daw si Ma'am RD. Dalawa tambay ko sa'yo, sis. Yes, ma'am. Okay lang, thank you po. Bawa mo ng bahay mo, Marites, Thank you para sa support mo, Ma'am RD. may flex ko. Yeah. I-flex ko ulit yung ano. Okay. Bubaba ng bahay, Marites. Okay. Ma'am Diana yun. Di pa pala kita dikit eh. My 53 birthday celebrate. 53. Ito yung bahay mo, Marites. Panoodin ko muna. Dalawa tambay ko. Okay. Thank you. Ito na, chicken wings. Oh, sarap ah. Thank you. Paborito ko to, chicken wings. Thank you sa lahat, guys. Thank you sa support. Pansit, wow. Marami handa. Yan pa guys, oh. Si Ma'am Diana ko yan. Lapit na natapos guys. Sarap talaga.
Ayan ba yan? Amico Padjakero. Mega mega love shout out. Amico. Salamat sa pagbisita. Archie Vlog Dan, sabi ni Sir Walter. Mr. May jacket ka na bro. Amico. Oh, Archie, ano na daw? Balikan mo si Sir Walter. Bawa mo bahay mo. Gusto kita, Ma'am RJ. Mag, ano, hindi. Mega mega love shout out sa'yo Amico. Ang live mo, ano siya. Very smiling ka kasi. Si Ma'am RJ, tingnan maganda. Ay, si Ma'am Diana, maganda rin. Okay. Stay mo na sila dyan. Ayan na, malapit na, malapit na. Susunod na si Ma'am. Dami na sila dyan ah. Sir Walter, Patamsak sa premiere ng nakapin. Guys. Bakas lang kayo dyan. Sublihan kayo yan ni Noemi. Sir Walter, nagbabago. Walter, bahay mo. Sabi, o, tingnan mo. Shout out kay Ma'am RJ. Sir Walter, baba niyo po daw ang bahay. Lapit na matapos. Mangisda ka na dyan, Amico. Ang lahat ba dito ay nagkape na? Di lang nagkape yan. Noemi baka nag-dinner na yan. Shout out, baba mo daw ang bahay. Para mabalikan tayo ng RJ Vlog. Bawa mo bahay mo, Amico, para madikitan ka nila. Ayan, hello, Sweden Me TV, thumbs up Danmos. Yeah, thank you sa thumbs up mo, Sweden Me. Katapos pa lang magkape, Noemi. Malaman ko si Ma'am, ano, alagad pa to ni Ma'am RJ. Sweden Me. Thank you, Ma'am RJ, ah. Yan na next kita. Ang lahat ba dito ay nagkakape na? Lapit na si Ma'am matapos. 8:30 pa, 8:30 dito. Sir Walter, shout out. 38. Nandun na yung ano mo, balikan na ni RJ. Sa Sweden yan si Ma'am RJ. Sa Sweden. Ang dibdib ko. Baka ma'am, hindi mo pa maano si ano, si Tony TV official, ma'am. Aking puso. Kapit na. Ayun, tapos na. Okay, tapos na. Napakasarap ko dun, ma'am. Ang Diana. Napakasarap ko sa inyo. Next na natin si ano. Si Ma'am RJ. Streaming. Jacket mo, ma'am, Sweden May. Nandyan na po. May Dante din. May Dante nandyan na po, ma'am. Walter, nandyan na yung ano mo. Pinapababa yung RJ. Nandyan na bahay ko, ma'am. Boss. Ay, saan na yung bahay mo? Bakit? Ano makita mo? Ayun, meron ka pala dito, ma'am. Ma'am RJ, nandito sa taas mo. Natapos ko na flex eh.
Sir, ano na, si Ma'am RG muna kay Sir Walter. Next natin, nandiyan ako. Bahay ko, oo, nakita na ni Ma'am. Yan na, kay Ma'am ano na to, rubber plant, flow rubber plant. Sweetie, Ma'am, pwede dyan magtanim, Ma'am. Maganda, oh. Hindi na siya, Ma'am, ikaw, Ma'am Arjun. Ma'am Arjun, nandiyan ang pinay sa'yo. Bakas ako. Marites Cadiz, galing na ako sa bahay mo. Dami handa pagkain. Oo nga eh. Birthday eh. By Amico Padjakero. Ayan na, Ma'am. Tapos na Tess, Ma'am pabalik na Arjun, lang kay next ka na. Amico Padjakero. Ay, nag-shout out si Tony TV, Michelle Walter, Dan, Soplit, Idol, Sir Walter. Daming handa ni ano eh. Ni Marites eh. Soplit, ano daw si Tony TV, Michelle. Next na natin si Sir Walter. Sir Walter, Yung Amico na kape na Amico, dikitan mo yan. Tamsakan mo lang yan, premiere yan eh. Bakasan mo lang at pasukli ang kagad niyan. Andyan lang yan eh. Thank you host. Birthday ko kasi. Oo nga, daming pagkain eh. Paborito ko pa na yung mga handaan mo. Uy, malapit ka na. Happy birthday Marites. Kung nandyan lang ako, kapag kaya sana ako. Ito na Sir Walter. Ikaw na. Sir Walter, ikaw na nag-text mo. Oo amigo, babalikan kaya ni Noemi. Iway sa'yo, Nandyan Sir. lang yan eh. Thank you daw, sir. Sabi ni Sir Walter, sabi ko. Nagbaba ng bahay sa Amico Padjakero. Flex ko na sa'yo, ah. Sir Walter, sa'yo na. Padikit Si Ma'am guys. Diana at saka si Ma'am RJ. Oo, host, may inuman pa ah. Pwerte ah. Hindi ako malalasing niya pag maraming pulutan. Lalo ang mga Ayan na, sir. Ikaw na, sir. paborito ko pa naman yung mga handa mo. RJ, Walter, Dan, full package sa'yo. Dalawang balik ko sa'yo. Okay. Sir Oh, Walter, amigo, nagbakas ka daw, sabi ni salamat, Marites. Ma'am RJ sa'yo. Kailangan mo yan talaga, Sir Walter, kasi 71 ka na eh, malapit ka na. Magbakas ka lang, kay balikan ko mamaya, ikaw din. Sa akin, ibalaan mo ako pa, mamaya balikan kita. Baka hindi pa nyo dikit si host, padikit nyo lang kayo sa para masuklan ko kayo. Iwan lang yung bakas kayo. Sarap naman yung bigay na talaga. Sarap yan, sir. Ang nadama ang gusto mo. Marites Cadiz, nag-iwan ako ng tsinelas. Tsinelas talaga. Doon may pangalan para makita mo na nagkikain ako sa birthday mo. Buti ka ba amigo, nakikain ka na doon eh. Ako hindi pa eh. Naglaway tuloy ako. Gamit ko kasi yung media mo.
konti lang daw lang gusto kang maglinis ka sa history. Tama nga, ma'am. Yan ang sabi ni Ma'am RG. Sir Walter, yan, gamit ka ng mga ninja mo para konti lang batas. Maglinis ka sa history mo. Everyday ba na, ma'am, pwede ka ba maglinis sa sa history? Okay lang ba? Okay, sabi ko, sabi ni Marites Cadiz. Sige, amigo, salamat. No worries, ha. Sabay ganun. Magmahalan tayo, guys. Para masaya. RG, thank you, ma'am. Ganyan dito sa YT, eh. Dapat maglablaban tayo. Magkaka, tayo, eh. Kumbaga sa company, isang company tayo. Salamat sa payo. May aral tayo ngayon, sir. Ayan, sir, ganyan na, yan. Sa settings po nyo, makita, tapos yung there's your search history. Watch history, yan. I-clear mo lang siya. Siya, hindi makita. Punta ka sa settings mo, sir. Tapos, meron doon siya, history and privacy. Yung buksan mo po, tapos yung i-clear mo siya yung clear search history. Saka clear watch history. Para hindi ka masyadong nilolo. Ako natutunan ko rin ito. Diyan ko rin nagawa yan. Every day, bago ka maglapag na bahay mo, dapat i-clear history mo. Kasi, para hindi ka niya masundan. Guys, thank you sa tambay. Ayan na guys. Sir Walter, gawin mo yung puro sa'yo ni Ma'am RJ. May sanay na yan sila. Yung ninja ko daw, ibaba mo sa salamat lang mo sa diba may natutunan mo ganong RG din. Ako kasi, sinishare ko rin yung natutunan ko sa iba. Kasi syempre, kaya niya, nauna, may grade 1, grade 2, di ba? Syempre, ikaw na. Hindi mo rin dati alam mo. Kaya i-share mo rin. Kaya kagay ka Ma'am RG, mga muli na yan sila. Sila, Diana, yan. Syempre, nauna sila sa atin. Kaya yun. Ano na yan sila, mga, ano na yan. Ano na yan sila talaga. Sanay na yan. Kaya tayo mga baby pa. Gawin mo yun. Ang Dora, di ba Margie sa'yo? May ninja ka naman yata eh.
Hirap talaga umakyat ng mga yun. Alam mo ba kung ilan ako? I-share ko yung ano niya. Nakita mo yung sa video ko dyan, ano, nakatatlo ako, apat, lima business ako ba? Mapag-graduate ng mga pinuntahan ko bago ako naka-qualify. Stable na siya. Hindi na siya nalalagas. Ay, iyak ako Salamat. Welcome talaga. Doctor. Tsaga-tsaga lang talaga. Kaya nakakatawa. Happy na. Basta hindi masabi nila nagpunta. Lagi ka daw happy na. Nandyan lang yan. Sabi nag-enjoy ka daw. Grabe ang alal ko. Nakakit naman. Thank you sa tampay dyan. No, RJ alagad mo. Sana alagad mo. Iba mo. Tampay mo. Sweden na jacket na yun. Isang araw mo, nag-ano lang kasi nagbakas na ako sa iyo na nag-LS ka ba? Yan na, di ba? Sabi niya, laban lang, normal lang yun, gagas, pero konti na namin. Basta, India, iba pa, Lagas Israel. diba? NTTV, sino mong hindi shout out? Baba mo ang bahay mo para yan. Baba mo ang bahay mo. Jacket ka na. Jacket ka na. Baba mo para malasdan ko si Ma'am RJ tsaka si Sir Walter. Yan si Tony TV official. Baba mo yung flex ko. Sir Dante TV. Diana Bell, Dan Paul, watching daw, sabi ni Sir Walter. Balikan ka na, baks na magbakas ka lang. Hindi pa si Ma'am Diana yata eh. Sir Dante TV, baba mo para yung flex ko. Balikan ko yun ni Sir Walter, balikan mo yun yung legit yun. Ayan na, si Dante TV, si Sir Dante. Baba, baba. Ayan, makipag-flex kita. Sir Dante TV. Baby ka pa. Ayan. Ang bahay mo. Ayan. Doon si Tony TV official. Saka sila Ma'am RJ. Punta ka sa LS ng Ma'am RJ lagi. Nagbibigay naman na. Pagkalain mo yan. Yan na. Ganda na ka lang. Yan na.
Ito yung kay, ano, yung binaba mo na bahay. Sige, ano natin. Yes, si ano, si Dante TV, oh. Tulungan natin. Sir Walter. Baby pa siya. Yun na. 172 ako. May bakas na ako. Yes, Tony TV official, baka nilabas ko lang. Sir Dante TV, saka si Ma'am ano, Archie. Sige, flex ko yun. Yan, yung barbecue. Yun na siya sa piniflex ko. Yan. Dan sa'yo, Walter. Yan na, sabi ni Sir Dante TV. Sir Walter, balikan mo sila. Si Sir Dante po. Dan na yung sulat naman. Thank you sa tambay, sa 6 minutes. Yes. Yan. Si Togo Vlog. Yan na, may views ka na. DY, Ma'am Rose. Yes, oo. Sir Walter. Sir Walter, balikan mo daw si Dante. Nandiyan na si Dante. Nandiyan na sa'yo na. Dan na daw sa'yo. Baka hindi mo pa siya, ano, si Tony dito po siya, nasa taas ko, nasa pin. Tony dito po siya, nasa pin. Okay. Sabi niya mga RD dan sa iyo Walter. May Walter, dan na daw siya mga RD sa iyo. May balikan niya yun. Bugoy, Tisoy. Shout out sa iyo. Kailangan mo ano, Shout out din sa iyo, Bugoy. Hindi pa kaya. 75 na lang. Salamat sa pagbisita kay host. Yan sila. Ma'am, baka may alagad ka dyan. O, pag-graduating natin si ano, Mangisda ka na dyan, Bugoy. si Sir Walter. Dami dyan, oh. I-ticket mo na yung mga ano mo, Ma'am Diana. Salamat po. Ayan, nakapin eh, ano mo. Ma'am. Premiere yan. Patamsakan mo lang yan kasi babalikan ganyan agad. Siya yung Noemi. Good evening to, Bugoy. Thank you sa inyong lahat dyan, guys. Nandiyan na bumalik si Ma'am Diana.
ma'am, baka mapag-graduate natin po. Palalap guys ng nakapin. Napakas ka Sir Walter sa akin na kasi may ano pa po sa'yo. Mamaya kita suklian sa ano po. Gamit ko pa kasi yung isa eh. Kailangan mo mag-ani ng 6 software para gamitin kailangan mo mag-ani subscribe. Isday mo na sila dyan boy. Diyan nasa na premier ng nakapin. Oh, Yun. magbakas ka lang doon, nasuklihan ka niya. Nandyan lang yan si Noemi. Yung RG dyan, nabigay sa'yo na ano. Walang ano man, bugoy. Sino mo ang magpaano sa'yo si anim bigyan mo ng Sir Walter? Ma'am RG? Balikan ka niya ni, ano, ni Noemi. 6 subscribers. Nandyan lang yan, masid-masid lang yan dyan. Bigyan ka ba ni Ma'am RG? Meron pa yan, dahil pa dyan, oh. Si Marites, Sir may, Walter, taga Sweden po yan si Ma'am RG. nandiyan si, ano, Amico Pajakero. Ang dami niya na namimigay yan na golden. Yan, isday mo yan lahat yan. Kaya doon ako lagi antukin sa kanila. Bakasan mo lang, suklihan ka niya na Happy agad. lagi. Kaya Ma'am Diana Bill, hindi pa ako nakakita sa kanila. Ay, para talaga tumatanda. Guys, kita na. Ano ma'am? Wala ka dito ba? Ano ba? Kaupo. Ang dami. RGTV. Ang TV, bye. RGTV. Ay, Ma'am RG yata. RGTV, yan. Kanya pa yan. Yan. Walter, 6 subscribe. RG pa to. 6 subscribe ka na. Ang subscribe ka na. Yun, baka halingin na daw sa'yo. Diba? Tulungan kasi talaga dito. Yan. Diba nakita mo ang pag-support talaga ni Ma'am RG. Dami agad dyan. Talaga dyan, ako yung Ma'am Diana ang binabaan ko nila. Palagay ko ba ito, ma'am? Second ako. Ang dami. Nagbaba ng bahay si Tony Video Fish. For hours na signals. Ganado pa si Musoy. Hindi pa inaantok. Aten tayo. Kabahan lang si RD talaga namin yung saya. Dinala ako ng mga friend ko na ano. Malapit ka na. Makuha
Nakuha ko lahat mo. Ang dami ko na yung binigay ni Mama sa'yo. Alam mo, makagraduate ka dito sa akin. Nandiyan si Ma'am Diana, hingian natin din. Alaga. Ma'am Diana Bear, baka may alagay ka dyan. Si Sir Walter, nangangailangan. Shout out dyan. Hi, Olivia TV, Walter, Dan, Paul Pocket sa'yo. Olivia TV. Ayan na. Sir Walter, the Paul Pocket, si si Olivia TV. Makaalagad pa yun ni Ma'am. Ito natin. Olivia TV. Dan na daw sa'yo. Thank you daw, Olivia. Ayan, 7 ka na. Gamitin mo na yung media mo para madali ka na. Yan, diba? Na-advisean ka na ni Ma'am RJ. Walter. Thank you. Yes, sir, Olivia. Ito si Walter kasi kailangan niya talaga. Ilan ka na, ilan na. Tingnan natin kung ilan ka na. Umakit ka ba? Ilan na Walter? Ilan na program? Parang hindi pumasok ba? Pumasok ka ba na? Pumasok ba na sa'yo? Ilan lang? Ano na, 80 na? Hindi ko makita dito kasi sa ano ko eh. No. Walter, ilan na? Malapit na? Ilan na malapit na malapit? Mama, Olivia TV daw. May topic sa iyo. Sabi nito yung TV picture. Apat na lang? Apat na lang?
Sige. Dapat na lang muna. Sige. Kaya natin yan. Pinatambay ko yun dyan. First time ko magpapag-graduate pa yun. Tulungan kita. Pero bukas hindi ka ma-sure kasi handa ka lang na baka ma-ano ka. Baka masagot. Style lang. Maya pagtapos ko live mamaya yan. Ito kita ulit. Hindi ko mapaan kasi lubat ko. Sana lang. Bukas graduate ka na niya. Bukas tapos kung may lagas, huwag ka naman muna. Kasi ganun talaga. Kukunin niya kasi mainit ang ano niya talaga sa mga ganyan. Maraming sure ball ka na naman. Bakit kay ma'am lahat yung mga alaga niya dumikit? Sa akin wala pa. Ready mo na sarili mo. Hinit na talaga niya ano yung mga dito. Ano lang, mag-vote to 1K. Sabi ko sa'yo ako, yan ang pag-vote to 1K ko. Ako nga, 5 visits ako talaga ginawa. 80 plus pa lang, 980 pa lang, binigyan ako ng tulog-tulog din siya. Tapos ako, tapos graduate. Litres ako. Kaya, ano na po, ito naman yun. Ito lang ang pinagbigat ko. Shout out to yung siya. Balikan na dahil siya ang review. Hindi ka lang yung ito yung marami na pansin ka lang, marami na ang nagagawin siya ng only grade 6 ka na. Oo, talaga. Grade 6 mo na si Tony. Kita mo yung grade 6 ka na Tony. Ang TV. Ang gawin mo na sa grade 3. Baka matulungan natin.
Sipa kayo sinos. Naka 4 hours na. Si Ma'am RJ nandiyan ba yan si Ma'am RJ? Nakita ang bukas mo. Kasama nito na beneficial. Activity. Arts TV daw. Arts ba? RGTV. Ma'am, hindi ka daw makita nito ni bakas mo. RG, Arts TV. Kay Ma'am RG din pala ata na. Itla na si Rosoy. Mag-lipstick muna tayo. Ano, nagkita lang ako. Ano ni Ma'am RG yung lahat? Dani. Thank you guys sa nagpag-graduate sa akin. Thank you daw sa lahat. Nagpag-graduate na si Tony Tibo Fisher with 6. The grade 6 na. Bilis ka ni Tony. Tony umakyat na naman. Kasi, ay nasabi ni Sir Dani, hindi nagbakas ang video. Musuklian sila para hindi kaya malagasan. Okay, wag mo daw suklian, Tony. Sino kaya mo, Tony? Si RCP. Meron daw hindi nyo matalo. Ano na si Lola Mata? Natali na sa Ma'am RJ, ang aking ano daw ulit sa anak ko. 100, patingin ko, wala na lang. Ang tagal mo iniipon, tapos ano, bigla niya na lang. 5 days akong ano yun. Huwag na ano niya ako. Inaano. Hey guys, sabi na po dito siya. Si Ma'am RJ, siya na sinundayan na yun. Nanginista pa yun. Hindi, ano yan, dyan ka pa.
sa ano yan? Supli ako 2 times. Yun nga eh. Yun nga siya. Grabe. Ayaw niya ng sapusa. Invincible. Because naiyak ka at nasasya. Thank you, Doctor. O, mamaya balikan kita, promise ko sa'yo. Agad ano mamaya babalik ko sa'yo. Mga 3 araw kaya ng ano mo. Pero sa mga ano talaga maraming ano po na. Kay sir, kanina ba ako napunta? Punta ka sir kay Miracle Beauty. Sir Walter, kung may ano siya, makainito pa siya na kung binigay din yun. Pero ako na-graduate sa kanya. Ang live nun, ano, oras ang live nun. Madaling araw. Sa Saudi to, sa Saudi sila. Gabi na, madaling araw sa atin, ano oras daw sila sa araw sila doon. Mabakas ka lang sa mga talaga. Tapos ko na yung ano ka ng RG. Sa water. Hours na. 10 o'clock na tayo. Gabi na kasi. Hi, Ma'am Shi. Ma'am Shi Tita, hello. Boss, thank you. Boss, thank you sa thumbs up mo. Ma'am Shi. Si Ma'am Shi Tita. Thank you, ma'am. Diyan na yung ano, jacket mo. Yan na. Jacket mo, Ma'am Shi. Talents yan yun. Evening, boss. Evening, boss. Thank you, Tita. Evening. Thank you sa thumbs up mo. Wait lang po. Baba mo ang bahay mo, mga flex ko. Nandiyan sila, ma'am. Ma'am, baka ano, pwede natin si Sir Volker mag-graduate ko. Baka may alagad ka dyan. Yun kasi mong RJ. We want to lang, tanggap mo, boss.
Safe you ha. Nandiyan mga alaga mo. Kailangan kasi Ma'am Chi po. Di ba ba? RG Vlog. Nag-shout out. Ma'am, kilala mo si Ma'am Chi Bitay? Nag-shout out na tayo. Nalago ba si Ma'am Chi? Hello, Ma'am Chi. Talaga, muna talaga natin ating visitor. Napakalaking bahay. Hello. Hello, sabi ni Ma'am RJ, Ma'am Chi. Pagluto daw si Ma'am RJ daw muna. Lagi po. Tapos, pakilis ni Ma'am RJ. Oo. Ako doon din ako, kaya doon kita yata, Ma'am Chi, na ano yun. Gusto ko si Ma'am ano. Inis kasi lagi naka-smile. Ma'am Chi, tayo. Ma'am, baka pwede mo maalagad ka si Sir R. Walter dyan. Ipapractice natin. Sa ano lang yun. Makangalis na. Lagi po ako. Bait yun si Ma'am RJ. Natang sa kanto. Mabait po. Grabe si Ma'am. Kaya nga nagpapaano ako yung RJ ulit kasi nagkikita. Ikaw Ma'am, nung ulit ulit ang mga paano yun. Alam po, ano ka na rin. Ang sinandyan. Nandun si Tony TV siya, nakalibo ko siya. Sir Walter, nandyan si Ma'am Shio. Yung premiere niya daw, pagpapalitan. Pangsakan. Pangsakan yung premiere niya. Mag-RT, okay na, magluto ka naman. Thank you. Sana yung pangsakan natin. Pangsakan na kita, Ma'am Shio. Masarap na kainin sa Tagaytay. Natambay ni Ma'am RJ yung mga alagad mo dyan.
Ilan? Tamsak. Yung nagbawas pang tamsak ngayon yan. May nagbawi. Ilan na ba? Isa. Saan yung kanina? Yung live mo? Ganyan. Nagbawi? Sino yung nagbawi? Pwede ba magbawi dyan? May nagtuwad? Hindi, nagbawi. Pwede ba na yun? Oo. Anong gagawin niya? Tuloy niya ulit yan. Parang gano'n. Hindi pa ako ano. Pag natam siya. Mas maganda ang live mo sa umaga. Kilala ka nila. Sa gabi, hindi kasi ano. Bukas balikan mo ulit yung ulo. So, ha? Take o'clock lang tayo ha. Gabi mo. Malapit na. Ano ko lang. Hello guys. Tapusin ko lang ito. Ayan Sakto na ko si lang. Walter. Ma'am Shi, tita, dahil sa yung premiere. Yes. Mabakas ka kay Ma'am Shi. Ma'am. Tapos na daw si Sir Walter. Kapag graduate sa Road to 1K siya, ma'am. Baka may alagad ka dyan. Pinakasana siya lahat ni Ma'am RG lahat. Ma'am Shi, baka mayroon kang alagad. Nadikit kay Sir Walter po. Okay na. Ako mamaya na pa i-ano ko mamaya sa kanya. Thank you. Thank you sa tambay, sa banyo. Ano-upload lang tayo guys kasi gabi na. Gusto ko yung channel na Ma'am Shikita. Baka,